Ha? Diyan mo niya ma. Yan, kalau mga karoba. Ha? Kumpirme? Ha? Sakit din. Siya kalatan. Balik mo latag vlog ulit nakangkas. Ito rin nakauna ta kamera. Ay, Honda kami sa Santiago mga karuba. Lalabas kami ng R3. Hati ng tropa. Angkas muna tayo. Right. Okay. First time ko umangkas sa NMAX 2020. Alright. Okay. Lapad din pala tong NMAX 2020 no. Ay 2021 pala to, yung iConnect. Right. Yeah. On the way to Santiago. Sa may Guanzan ata. Init. Nag-chat sa akin kagabi itong tropa natin. Sabi niya, tol, kunin natin yung R3 ko bukas. Kala ko 2 weeks pa eh. Yun yung sabi niya. Eh kahapon meron na daw. Kaya pupunta kami sa Guanzan. So kita-kits na lang tayo mamaya doon mga karuba. Right? Right. Eh, ito na R3. Edmond 50 mama. Oh, woohoo! Sarap na. Sarap naman nung R3. Tingnan mo yung R3. Yun mga karuba, oh. R3. Whew! Sarap. Yan, so dito tayo sa Guanzan United Excellers Marketing Incorporated mga karuba. Ayan, daming motor oh. EDB, Supra Click, XRM, mga ibang motor. Sarap nyo no, R3 mga karuba. Alright. Forma ABS. Yan mga karuba, dito tayo sa Guanzan. Yun no, R3 sana all. Picture daw ah. Picture na lang. Baka na, pag ganun. Ay, pakas ta? Wala tayo, pasalay. Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Medyo ko naman natin eh. Yung kanya niya, yung pula. Yung pula na. Ay, pakas ta. Yun no. Mahirapan ako yung banking nito. Ano Bagyo? Sarap naman nito, R3 oh.
虜になってしまえばきっとこの夏は十 Sarap siguro lagyan ng SC Project na muffler to, no? Meron na pare, meron na. Nako, naka-order na pala eh. SC Project. Woo! Sana all R3 mga karuba. Sarap pa eh. Tingin na rin. Utang muna ako sa bangko. Woo! Nagiinit. Yan, no? Magkano cash niyan, tol? Ha? Magkano cash niya? 159. Ay, 259. 259? 1,000 na lang, 260 na. Sana all may 259k. London. London. Tayo, London. R3. Favorite color ko pa man din to mga karoba. Race blue. Isang taon. Race blue. Yan, san? Wala na rin ko sa mga R3. Ay, baka makasigas eh. Sigat sa mga lupi. Ginagawa? Pang thumbnail. Sarap dito ay. Bigat na yan, bigat. Grabe. Amoy bago. Oo nga, patay yung gasolina, amoy bago. Nyata tol. Tendance. Dance, baka daw may pamerinda si mama eh. Wala, sir. Mayroon na dapat. Ay, dapat na, sir. 59. Overtime. Bala yung naging cash niya lahat. Sir, patigla tinagan mo. 259 ba? Tama. Hindi pa information. Ngayon, sir. Tama, sir. Tapos ito muna yung one, sir. Temporary na papel niya, sir. Habang Opo. pinaparais yung ORCR. Iwas mo. Tawag-tawag na lang naman, Sir, i-update namin kayo, sir, pag meron na yung ORCR niya, sir. Tapos, Kasi ano kayo na ibiyahe mga tol? Ha? Kasi ano kayo na ibiyahe mga tol? Ha? huwag lang TLDO, sir. Wala, rekta yan. Basta yung Inmax, pwede naman sa Baguio. Kahit na lang. Pangika nata. Tapos, hindi ko, sir, makapupalo ang plate holder pag meron na yung ORCR, sir. Sir, pag may... Meron na yung ORCR, sabi mo na yung Yan ang mga karuba yung presyo. Oh. Okay naman. 259,000. Kapatid, sir. Ha? Hindi, may nilip ako doon. Yun lang, paano to, pare? Yung mo crowd. Tagitna na lang, ha? Ulin mo yan, baka magasgas. May packing Yan. tip kayo, sir? Packing tip, sir. Packing tip na lang. Shoutout Guanzon Santiago. Sakto kaya ata sa akin. May isa lang pasurot na. Hindi pwede dalawa? Pero huwag niya nito. Ay, dalawa hindi. Saan mo ilalagay ko? Sige ma'am, pag nanalo kami ng loto, bibili kami pa ng isa. Sa concert, sa may doon sa Inmax, sa likod. Malita. Ginty box na nga eh. Large size. G-box na nga eh. Mana yata yung sir, di-box na. Di-box na. Ha. Gusto lang ta kanya na yung susi. Oo. Hindi ba ako, wala na to. Ano size na ta? Medium. Oh, kanya kata crowd. Ah. Medium na. Mana yata yung sir, mag-box vacuum. Pwede naman na siguro yung tiwana. JJ. G-box and Max. Mana yata. Ado gamit mo Gia? G-box. Oh, di ba na? A few moments later. Yan o, R3 mga karuba. Yan, shoutout Guanzon.
Op, yeah. Sarap naman ng R3 oh, mga karuba. Sarap lagyan ng kanyan, aftermarket na pipe. AC Project o kaya kan, Orion sana. Sarap niyan, boom boom, yung tulog. Kaya naka NMAX 2020 tayo. Ay 2021 pala, mga karuba. Full tank niya daw to eh. Ewan ko kung ibabiyahe niya ng Baguio. Ibabiyahe niya. Hahaha. Ha? Mabigat daw. Natural, big bike yan eh. Mabigat talaga. Nakakaruba, natagsin na yan. Ha? Agas ka ta? Kung naman no Blaze. Walang sir. 200. Kumay, full tank ka. Yan ang mga karuba oh. R3 sana all. Full tankin sir. Ano? 600. 650 ko sir. Sarap pa. Race Blue. Napansan sir. Race Blue. Eh. Ay, ABS sama kang likod. Mayat. Ay, aji flasher. Kalisti ka na. Dapat ada tank grip na ata. Hoy, katangap. Dan. Tanong na nga magasgasan. Manong nga weeks ka na bago nung maraji ko na? 3 months? 3 weeks? Ako na, tagsan natin ay kuro ba? Madi, pero nagtisan lang ata. Bes. Wala pag nanta. Ay, sable? Sige man, bypass ka ta na matisting mo titaray na ta. Ha? Ah, din ta ta doon. Sa bypass daw kami. Para matesting niya yung top speed. Tagal din nagantay ng tropa natin na to kasi para makuha niya yung R3. Halos 1 taon din ata. Soon mga karuba, makakabili din tayo ng ganyan big bike. Ipon-ipon muna. Malakas din tong NMAX 2021 talaga. You know? Sarap. Holy shit. May kawa. Saan likod-likod yata? Saan likod-likod? Siyempre, NMAX ang kadalo. Naudikan. Panis ka mo gaya R3. Siningitan lang kan, maudi ka.
Yan yung kagandahan kapag naka-scooter ka mga karuba. Madali mo lang isingit-singit. Yung R3 kakambyo-kambyo ka pa. Shit! Ge, banat. Woo! Ayan mga karuba, update ko na lang kayo mamaya pag nakauwi na kami, no, sa aming baryo, Villa Carmen, right? Hi. Ha? Nakay vlog ko, nakatamay. Oh. Siyang kami jay. Kami din poste. Nakakita mo na. Nih, kasano may ikuha na tayo? Sit na. Kaya? Hatibag ka, oh. Hatibag ko karad, baka magasgasan natin eh. Ay, Baka magasgasan da kita kuha na. Yan, testingin daw natin to. R3. Ate susi na nay. Hanapin lang. Tibag ko ngayon ta. dito na ako lang. Ako likod-likod. Maulilito agad. Kasano ba? Patak kiri ay patak kiri. Ha? Release Ako lang. sa Raider? Wala rider mo lang. Malilito agad siyempre Ako mat. likod-likod. Basta kita out, ng latan. Mga talaga. Testingin daw natin to. R3. Shit. Forma. Sarap ay. Woo! Grabe. Bilis yang ngunin, kakaruba yung van. 100. Sarap ay. Woo! Sarap pa magkabike-bike mga karuba. Yan o. Forma eh. Mait. Kunana narigat nga eh ko, kambyo. Mait. Ay, sagada eh. Hanggang na 6 gear lang. Hanggang 6 gear lang pala to. Hey, mate! Kaya naka 6 na siya mga karuba. Nakakangawit lang to. Pero masarap. Grabe, sarap ay.
Naglaka mga surutan. Sarap ay. Mati mo may ka ba? Kasla sniper mo lang ata, oy. Kasla sniper mo lang. Ay mong gaya may ah. Sarap. May mate. May nga ko. May panpana, may tiwa na. Kuy natawa na. Ti kan kasini. Yun lang. Natapukan ng tar Tremon tol. Forma kulay na niya. Race blue. Nanti kala ko na ay tinay. Nanti angin na Gwapo ka raw, tartaray na oh. Nagtatawag nyo. Easy project, go, gwapo yan. Ito na kami sa bahay nila, mga karoba. Oh yeah, R3. Yeah, yeah. Pagparking ang ay. Ha? Ay talatan. Soft drinks ko ma? Soft drinks ko ma? Ay, bebe! Dali na ka! Di ka na! Picture ka na! Ay shit. Malinto ah! Saan ang likod di kaud? Pera. Kinang di ka na... May kanyak. Kasi siyempre ah, kaya... Nasa nga sniper. Ha? Nakangat! Nagpudot. Madi, nakapay pa preno na. Napudot ti gusto na igid to. No di ko ngay. Nakasara dun. Kana di nagminor ka kay basta. Di na buntog try mo napudot. Woo! Sana all R3. Mga karaba. Na. Ha. Sa tuloy muna kami. Heh.